sa labas. Okay, let's go. Motor, ganda ko ah. Kami. Ha? Oh, taxi? Wala kaming mahanap na taxi, guys. Kaya punta na lang kami sa motorcycle. Kanina pa kami pabalik-balik, paikot-ikot dito. So, punta na tayo. Masubukan kong mag-backride papunta sa hotel. Nice. Ala, kay ko ba tani? Kaya ko ba ito? Saan man? Siya man siya. Saan ba ko? Sikat. Saan pagsakay? Ikaw gitna? O ako ang sandwich. Saan man ito? Buti na lang naka-short ko. Ganito pala to. Siya ang mamamay. Nag-ipagsinulog. Eto na. Ito na, lahat na. Dinalas. Oh my God. Okay ka lang dyan? Okay lang. Okay lang. Okay lang. Okay lang. Say nga ni mo, Day. Roland, ma'am? Orlan? Roland. Nolan? Roland. Roland, ano? Roland. Roland. Ba? O, kumapit ka. Oo. Oh my God. Okay ka lang? Anong experience natin? Ayan si Roland, oh. Para naman kasing mabait, kaya tinawag ko. Butan baka doy? Butan kung tulog, no? Oh my God. Oh, urong ka dito baka mamaya eh. Oo, yan. Yan lang? Okay lang. Ha? Ano? Dito lagi sila mag-giveaway. Ha? Ano? Wala sila giveaway. Giveaway? Hindi mag-giveaway ulit. Saan pa na sila? Ha? Nagkalpan tao dyan sa kuhan, ma'am. May palong sa pwede ka magdaan ka rin. Saan pa, no? May event ka ron, no? Oo. Dito. May event ka rin dito. my God. Yung pa mo, okay lang? Saan mo pinatong?
Ayusin mo. Mga ni nakawa ng pag sinulog. Tawa yung taon sila. Okay ka lang dyan. Satellite?
Nakita niyo na si Roland? Thank you ah. Thank you. Yeah, salamat din. Thank you. Ay! Doon! Ay, dito. Saan mo? Sige, ma. Okay,
Oh my God! Wala kaming ma-check-inan. I don't know how is it. Pagka halimbawang walang bakante talaga sa mga hotels, ay hindi na kami matutulog. Dito lang kami sa kalsada. Dito na lang kami. Oh. Hotel na pinunta namin, Lame Pise Salon. Ay hindi salon yan. Asa tingin ngalan, ani? Na hotel? Raja, ma'am. Raja Hotel. Na-blurred na kasi ang santo ninyo. God, salamat. At may nakita kaming hotel na vacant. Eto na yun guys, Raja. Raja Hotel. Raja Park Hotel, yun pala pangalan, oh. You see that? Raja Park Hotel. Ayan. Ganon. Yan, na-check-in na namin. And then, nice, malinis. At, okay naman. Pati yung amoy niya, wala akong namoy na katulad ng iba. Pag pumasok ka, ano. Alam mo, lahat umaasa sa akin. Okay. Brother ko, Netflix Raja ko, mga Hotel. trabahador ko. Aba, minsan naman, syempre, pagod na rin ako. Okay, and ang bed is like that. Hintay mo sa 37 na ako, malapit na. Pa ako nagtanggal ng bag. Wait lang. Wala ending, mag-isa ako. Man siyang mirror dyan. May table na malaki. Mahaba. Tapos may chiller. May tubig. May ref. Oh. Aba, malamig nga. Ha? Hindi ka nag-iisa. Ano yan? Nag-isa tayo, parang sinelas tayo sa loob. Aba, at least may chinelas para sa loob. Ala, yung mga karamihan na pinupuntahan na natin ngayon eh, nagtinihik lagi. Okay bang banyo? Tingnan nyo, hindi pa ako nagtanggal ng hindi pa ako naglapag ng, at tignan nyo yung ko, yung gano'n na feather. Ang banyo is, like this, with 2 towels, at merong toiletries. Anong toiletries nila meron? Ngayon, toothbrush na saka Toothbrush, toothpaste, shampoo na rin yan, soap, shampoo. Ayan, toiletries nila. At malinis naman. Merong towel yan sa paahan. Like that. Okay. Ayan. May hanger. Alam mo na. Ganyan. Ang laki ng carpet. Oh. Kung tumira ka dito ng isang buwan, pwede. Ayan. Oh my God. Yung kamay ko nandyan pa rin yung nag-test ako kanina ng mga cosmetics. May air conditioner. May kwadro. May TV. As you see. And, yan, ganyan. Tapos may sofa dito. Kung gusto mong mag-relax dyan na may katsikahan ka. Okay naman. Ayos. Ang rate nila ngayon is mas mataas kasi sinulog. Guys, yung rate is 4,300 overnight. Pero dati, ito ang rate nila dati. Yung sa bukas daw, babalik sa rate na ganito. I will show you. Yun guys, so ayan, yan ang rates nila. Okay naman. Ba't di ka pumasok? Guys, gising na kami. Andito kami ngayon sa buffet nila. At ang system is that we went there sa counter at binigyan kami ng ticket. In every customer, meron silang ticket na ibigay. Diyan na lang. Okay. And then, they have the breakfast here. Kasali dun sa it's a complimentary of our payment for the overnight. At yan ang pagkain guys. Busog na busog ka. Heavy. Hello, good morning. Ayan, heavy breakfast we have today. About the coffee? Ako nakukuha. Naka-breakfast ka na. Okay ka lang? Ito gabi guys. Nako, pagod kami. Grabe, sobra. Kaya late kaming gumising. 7?
Tingnan nyo naman. Ang ganda. Oh, anong say mo? Ano kaya kung lumabas talaga kung ganyan, ano? Magugulat sila. Sino kaya yun? Bakit tayo magpakilala? Oy, baka mandurukot yan. Oh my God. Oh my God. And now going out. Going out na kami. So, dito. Okay, bye-bye na. Bye-bye na. Ano, Raja? Ha? Ang saya naman yung tawa nila. Punta tayo saan?